What's up mga kabangs? Welcome to Vlogmas Day 20! First time mo sa akin channel, click mo na ang subscribe button at the notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And today's video is birthday ko. Ay, maraming salamat po sa lahat na nag-attend ng aking live stream na rin ng madaling araw. Thank you po sa lahat na nag-super chat, kay Ate Shay, and yung kay Kuya Zid from Japan. Thank you po. Ayan, on the way ako sa office ngayon kasi may duty ako. And mamaya, sabayan nyo kaming mag-dinner guys, ha? Kain tayo lahat. Sibugan na. Blue na. Aliso, blue. Blue na yun. Naka-live ako sa YouTube. Pa-shout out JK Projects Motovlog. Alas JK. Ayun.
Doon! Ay, niya na kayo po ako Dumang kaigo. Ah! Tarungan ninyo. Parang malagib. Size na oh. May lamig ka. May lamig padalaon ni ay. Uy, ayaw sa atop dito sa bola. Hari ka palo. Kaigo. Kaya bayad. 20. Pila kami nito? Kan isa ka balahan, isa ka pan. Wala 20. Di isa ka. Ah, isa kalod. Okay, isa lon. Oh, may isa na. May isa tanggal. Kabalo. Oh, Gian. Tarong nga, sa tanan. Duha na kay Gian. Bay. Oh, isa na kay Denver. Ano size to? Ayun sa atop na. Oh, yun na. Ha? Oh, ano? Ayun sa atop Gian. Eh. Wala na, ubos na. Wala na. Lay mo api. Nakuha tuyo ako! Puro ka malong iyap. Puro ka malong iyap. Tuno daw. Okay sila. Hindi yung makabot, Ana. Na! Mati! Tawag mo? Yun na. Madi. Ian. So. Denver. Meron pa silang papa. Full card. Masakay kami doon sa Sea Dragon. ₱60. Paano lang? Hindi na kami sumakay sa Sea Dragon kasi baka mahilo kami. Maman pa si Papa naglalaro ng coins. Matigulang. Gilas. Bala.
Sakay kami ng cable car nila. Dito ka ng camera, Ben. Ben, dito ang camera. Ben. Video na ka. Mahulog ka diwa ka mo. Mahulog na camera. Hadlok ang video. Ay, Dili man. hadlok. Dili man. Mahulog na camera. Ari amamare. Okay kayo. Pintingin kayo. Nabitin ka. Bebe. Uy. Libot. Nakakambasa yung bago. Bye-bye. Ay, sa! Kami ng cable car. Taas pala dito. Ay, gato yun. Sa! So, hadlok ka dali, Bir. Uy. Hadlok kayo, Bir. Hadlok. Dili man. Le. Taas kayo, oh. Sigmablo ni ba? Simba ko lang. Hoy, Diyos ko, Lord. Help. So, yan, sa cable car kami. Nakasakay. Hoy, Jesus. Hadlok. Makatakot. Makatakot. Pababa na kami. Pababa na kami. Pababa na kami. Lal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 a. Akala mo madali lang, Diyos ko, Lord. Kakatakot pala siya. Ano ka na sa taas? Ba't kaiyak? Da. Ay, sos. Ay, nako. Ay, sila, oh, yun sila. Hindi nagpatalo. Si So. Hoy, So. Ayun na sila. On the way kami ngayon sa Quezon naman sa midnight sale hanggang 23 from Monday. So, tara. Midnight sale sila. Mabuhay.